On this video, I want to teach you how to edit thumbnail. Yung thumbnail siya yung unang nakikita or parang cover photo ng inyong video sa YouTube. Gamit ng MacBook Air, unang pumunta ka sa Keynote, tapos pag punta mo doon, click mo yung pwede yung my presentation or yung white and black, pwede. Tapos i-double click mo, then delete, then punta ka sa my setup, customize mo yung size kasi ang size lang para sa YouTube ay 1 to 80 to 720. Ayan, yung size ng thumbnail sa YouTube. Tapos, pagka punta mo dyan, punta ka sa my Chrome, Google Chrome, hanap ka doon ng magandang background. So for example, i-type mo kung ano yung nasa isip mong gawing background. So for example, gawa tayo ng YouTube. Ayan, gawa tayo ng background mula sa YouTube. Tapos, click mo images. Ayan, pwede ka makakopya dyan ng images. Pili ka lang kung anong gusto mo. Then, i-copy mo yan. Tapos, pagkatapos mo i-copy, i-paste mo dito. Kung hindi mo alam yung keyboard shortcut ng paste, just click Command C sa Apple or Shift Control C sa hindi Apple. So, i-paste mo siya. Yan, pero pwede mo siyang palakihin. I-drag mo lang both side, drag mo dyan para mag-fit siya sa 1 to 80 by 720 na size ng thumbnail. So after dyan, pwede ka ulit bumalik doon sa Google Chrome, kuha ka ng magandang PNG. Yun yung PNG naman, yung parang see-through siya. Ayan. Punta ka doon. For example, kuha ka ng logo ng YouTube. Ayan, kunin mo yan. Pili ka lang, tapos i-copy mo ulit. Yung ganyan, yung may mga parang ang tawag doon, yung may parang web na gano'n, pwede mo siyang kunin kasi yan transparent na siya. Ayan, hindi ka na mahirapang i-cut or tanggalin yung background na. Ayan, okay na siya. Tapos babalik ka ulit doon kung may gusto ka pang kunin or i-grab doon sa Google. Ayan, hanap ka ulit. For example, lagyan mo ng subscribe button. Search mo yung subscribe. PNG ulit ang niya, design niya. Transparent. Then, click. Then, copy. And, paste. Ayan, since meron siyang white background, click mo lang yan. Click. Tapos, punta ka ng format. Then, alpha, instant alpha, ayan, tatanggalin mo yung background na white, then ayan, transparent na siya ulit. Next naman, kung gusto mo siya lagyan ng text, kung gusto mo, may naiisip kang ilagay na text, for example, may YouTube channel, may pangalan mo, or kung ano man, just click it, ilagay mo sa taas, then punta ka ng format kung gusto mong baguhin yung kulay, yung font size, yung design, ayan. Pwede mong baguhin yung kulay. Kung gusto mo dilaw, anong kulay gusto mo, pwede. Tapos punta ka sa size, ayan. Pwede mo siyang palakihin. Pwede mong gamitin yung arrow up and down kung palakihin mo, palitan, o pwede mo din naman i-type. Ayan, then click. Type mo kung anong gusto mo. Sulat. For example, my channel. Yan. Type mo lang my channel. Then enter. Okay. Tapos, pag isi-save mo naman, punta ka lang sa file. Hanapin mo export.
Then, punta sa images. Then, change mo yung format niya to PNG. Then, click next. Then, save mo siya. Lagyan mo ng pangalan. Lagyan mo kung saan mo gusto. Sa documents, sa save, sa desktop, or sa download pwede. Then, click export. And pwede ka na, yun, meron ka na nagawang thumbnail. Pwede mo na siya i-upload sa YouTube sa iyong video. Thank you for watching. Para sa iba pang video, just subscribe and like. And don't forget to click the bell button. Thank you.